sa aton mga serbisyo publiko. Adi kita yan na sa opisina sa aton Municipal Engineer dinhi sa buong Tusan Katarman. Para iba kundi si Municipal Engineer Carlito Dangke. Ngan aton may babaruan ang mga proyekto nga gin-implementar sa buong tungan sugad man ang mga proyekto nga wara ka implementar tungod sa COVID. Mo pay nga kulop engineer nano yan na ang nakatalaan nga pagtitindugon nga building dinhi sa aton sa buong Tusan Katarman. Iyan ang panahon sa COVID-19. Actually, di rin man siya related sa COVID, pero if you recall, last year's and March na sunog ang vegetable market ta. And so dito nga dry market phase 2. So during that time, nag-campaign dito siya na Senator Bongo and naimod niya yung bidaan ko ang sitwasyon, and he promised na kung magdaog siya mabulig siya pag access funds para sa reconstruction sa mga atong public market. Fortunately, nagdaog siya nga nakabulig siya paghatag pundo sa DBM niya through General Appropriations Act. Supposedly matigang ini March kaya lang nagkayo kasi problema sa COVID. So yan ata pala ito matitikangan nga October 1. Nag-issue pala kami so ni-notice to proceed sini nga September 28. Okay. Itong siya two-story nga building, medyo modern naman siya, no? Unlike sa dati. Two-story siya. Mga stalls mauta agad and so-called 3x3, 24 sa August. Tapos sa babaw yung kit 12 ngan si yung kit dito food court sa second floor nga himuon. So I don't know kung sino mag-operate sini or kung ipaparent diba sa private. Okay. So right now, Thursday last week, meeting naman mga occupants nga dapat evacuate na nila ang ato existing vegetable market. Gintagan na naman sara until Wednesday, September 30, nga maklear na ra kay masulod na contractor by October 1. Contractor na kuwalay. An area, i-fence ito siya, i-cordon. Katunga sa kalsada, sa roadway, i-cordon siya for safety sa public to avoid liwat mga intruders, kabataan, unauthorized personnel. Kay maraman kita nga construction site is a dangerous site. So, dapat pag very authorized sa kuan. And aton 27 registered nga occupants as per our municipal treasurer, gin-transfer namon temporarily dito sa aton organic market sa terminal sa aton CLTT, Katarman Land Transport Terminal. So dito sira until such time matapos ang project. So 1 year ini nga construction, but we are hoping nga matapos siya even before the end sa kanya contract period nga 360 days. Okay. And initially sa among meeting, nag-register na kami ng mayor nga kung mahuman ang ground floor, tingali magpuyang kitsin partial occupancy. So ang target na sa partial occupancy is next year before mag-fiesta kung mahuman ang ground floor, pwede na ma-occupy, magamit. So, Engineer, pera kantidad si itong nga 34 million sinihan kantidad na itong project. Area. Total area sa floor. On total, same 34 by sa ato existing 18, 34 meters by 18 meters on your width. So parang same again to reconstruct a lot. But yun that proposal na ito mayor, hopefully next year or the years to come, aton wet market na si Kuan, himuon diwat big two-story, tapos puputan bridge sa baw-baw sa second floor. So interconnected na siya. Story na. May changes sa rentals fees? Actually, mag-update it yan sa aton
Internal Revenue Code. Kaya ang last is 2012. Pagkaram dapat every 5 years in-update. So 2020 na 8 years na yan na. Kagabi we had a meeting with the regional directors and Department of Finance, BLGF or Bureau of Local Government Finance. Nagkuhan ko siya nga dapat ang Katarman i-cluster nila with 2 other municipalities na i-train nila for the pag-update sa atong local revenue code. Kay imagine 8 years ago mo lagay pa mobile na sa atong mga business establishment, so that will boost the economy maging sa aton IRA. Kay we are proposing na maging city natin by next year. Engineer, nano yun naan mga na-exister nga mga proyekto din sa buong Tusan, Katarman? So yan na, we only have few, kaya iba nagkatapos naman liwat. So nato yan existing ang aton Freedom Park, an expansion ikadto sa Senior Citizens Building. So another 2 span iton, ano, aton kuan. Tapos by next year hopefully, ang tikadi naman sa may station another 2 span patod sa police station, ano. So the entire area will be covered na. Tapos concrete pavement. So mga dagkong event, pwede na ito siya dito makapag-post an LG or pwede na gamiton. Sa'yo iton, yun lahat sa'yo major project and multi-purpose covered court or evacuation center sa Barangay Bulwangan. Adin na yan siya sa 80%. Hopefully by next month, matapos na ito siya. Okay? And we have sa aton inswag nga is EF or Special Educational Fund, nagtindog yan na bagong high school sa Barangay Quezon, no? So 5 barangays niyan, target beneficiary barangays, and Mabini, Ranggi, Quezon, Ibulwangan, probably Liberty, and Pulangi may high school naman sira. So this was agreed by the local school board. And ato local school board, ato chairman, ato mayor or local chief executive, and upat nga district supervisors and members iton, tapos yung members ng private sector. Sira nag-decide nga pundo yan sa SEF, gamiton dito for the construction. Tuloy ito niya ng components and site development, including an perimeter fence, although diri pa tapos, and gate kaplas iton. Tapos 4 classrooms, 1 school building, 4 classrooms. Tapos syempre, ang kanan faculty room, ang opisinahan man sa nato, maging principal man sa ato mga teachers dito kinanyawin man sir. So ito nan sayo ito niya ng bagong kuanta, especially kay nag-unom na district niya na kuanta. Siguro naka-interview na sa iyo. Other than that, yung kit padili recently natapos lang sa public cemetery and expansion, kay napupuno na good kit ang atong public cemetery. In fact, yung pag-proposal nga an adjacent lot paliton sa LGU, kay in the next 3 to 4 years mapupuno na talaga ang atong public cemetery. Okay? So, yung kit funds from national agencies for sa DALG and receive and constructions and access road to sa Gawid Kalinga sa Barangay Daganas. Ano? Actually, ang phase 1 ito ang DPWH ang naghatag, and phase 2 ang kanang DALG tangkos na nato and continue. Tapos, other than that, 4 million ito nan sa DLG. Tapos, yung pagit 8 million na di sa Barangay Libho, Situate. Ano? Dito ito nagkuhan si Mayor, kay yung dito na yan na damo ng residents dito. Tapos, ang coverage and rice field, agricultural kuan, production dito dako. So, dito itong ginikuan project. Yung kit drainage sa Abad Santos, at ikaw man naman ito niya na kay ito gin-construct nila ang parang boulevard, ano, nakaka-post and flooding sa area na diyan na kuwan ang tubig nakalusot na ito sa river. So nagkuwang sa na drainage request na ito sa naton barangay chairman.
So hopefully matapos ulit pa niya na nga week or next week kay dito naman lang ang trabaho ko no. Yung concreting sa UP Zone 1 nga ito ada isulod sa may Sunrise Village, di ba? Dilapidated na pavement. Tapos ang sobrang pondo dito sa may pathway at sa may White Beach ng mga houses sa likod. So ito fronting sa ito. Yaong Kate Liwat, Bahay Pag-asa, pero medyo nagkakaproblema bakit yan na san road right of way, but we are positive enough. Nag-meeting pala kami kahapon ng mayor with the lot owners na mag-cooperate sila maghatag sa road right of way para matindog ang pag-asa kaya DSWD mahatag sa pundo sa building intended din para sa atong mga street children kay sabi nga growing concern kay tikadamo. Pwede mabaruan ang mga kantidad sa na-mission mong unong project? Anaton Freedom Park, that is 3.5 million. And sa Ibulwangan, that is 7 million. Ito na yan, DRRN funds, disaster funds. Tapos, aton public cemetery, lalaki memorialized 2 million, and sa Bahay Pag-asa, that is another 2.5 million. And yun man kami dito mga project billboard na maimod man yun. So, ang sa SEF man, ang total sunadanan is 11 million ito ang tulong. And site development, including perimeter fence and 4 classroom, school building, tapos ang faculty room. Siya. Engineer, kadungan ng impormasyon regarding doon sa na mismo kaninang pagsiminto dida sa agyam pakadto sa Banihit. Ibibiding pala kasi siya sa October 5. Yung dida sa mga naagi dida mga residents marampit nga ito nga portion di kadto sa aton sanitary landfill. Kuwento siya pero may flooded pag mauran heavy rain. So, di rin agyan sa aton mga garbage truck at sa mga residente din nakaagi. So, nakakuha kami pundo sa DLG through nga AM or Assistance to Municipalities na wakit sa 11.5 million. So, ma-counterpart na lang yung GU 500,000. Total project cost is 12 million pesos. Pero, ang implementation siton di pala akit yan sa procurement stage, October 5 pa bidding. So after a month, matigang pala kung ipag-procure. Recently ngayon, nakatuman si Ms. Rachel na humanan natin RHU number 3 sa barangay natin, nag-turnover na ito naman last month. Ang natin RHU 1, adi man din, sa Tasya, Tubangan, Talidian na RHU 2 at sa Pulangi. And RHU 3 sa Hinatan, magkukonmeton siya sa mga adim sa Bapanera, left side San River, Galutan, Imilda, McKinley, mo ito ng kuan, and doon niya pulkeriya ito ang Manila. Engineer, iunong naman sa mga project nga wala ka implementar tungod sa atin ginatubang pandemya. Actually, kung specify ko na ng mga projects, wala dito ma-implement yan na, kaya ni bagin realign para sa nato expenses sa COVID, kay pobre na ang LGU katarman, wala na good. So, maramangkit nga pera nga si pito nga isolation facility at maintain kita na pakaon, kuryente, tubig, ito sa mga bayad nga tanan, pati mga provisions nila sa sulod sa mga isolation facility. So, hopefully, yung mga projects na wala tayo na ma-implement will be carried over for next year implementation. Damo mga projects ang mga na-pinting. Siguro mga unom o pito mga projects. So, ang idea na itong mga importante ko na itong mga projects. Engineer, regarding naman sa naging issue sa mga nagtitindog mga building dito sa poblasyon sa Katarman, nano sinian stand sa engineering department? Actually, an engineering office at the same time, ang municipal engineer as per sa ato ko ang local government code, ako ang taan building official
Pero sa ibang nga city nga magyaman, separate ang building official, ang office ng building official in charge sa implementation sa ato National Building Code ng taga building permit. So dito sa aton yaon mga staff gin-divide ko iton sira sa 5 team. So 55 barangays, 11 barangays kada team ang kakapot. Sira in charge sa inspection sa mga illegal construction. So ginsusuratan tayo itong sira. Ang ato National Building Code requires tulungan notices diri nga sa iula. So even before we issue notice in the an owner na nagpapatindog na kung wala pa sir building permit, mag-secure permit. Kung di rin na mamati, ma-issue kami sa first notice. Usually, paka-issue ta first notice, ay ba nahalot man kay may nag-notice, nagko-comply. But still, yung iba nga din nagko-comply, so nabot it sa third notice. Okay? So, sa third notice, pwede natin mag-file kaso, pero sa ako experience hindi wala pa makita na issue na kaso. Nagiging problema talugod ang ibang government buildings na di rin na nakaka-secure building permit para sa mga projects sa DPWH, sa DepEd, mga school buildings na usually nag-apply lang sira kay kung mapakabit na kuryente. So definitely na-approval ang connection sa kuwan. Napupursige na sira pa secure building permit. Pero may ito mga corresponding penalties kinapon. However, during ECQ, in-suspend ko ang pan-issue sa notice of illegal construction. Kaya suspended man liwat ang mga construction activities. So nag-resume pala kami din. Engineer, rin ka importante ang building permit sa mga nagtitindog? Ang pag-secure building permit is insult nga building regulation for the safety of the public and the occupants. Kasi pag mag-secure ka building permit, ay mo plano review namon kung in accordance ba ito sa ating National Building Code. Is it safe ang design? Plano, safety ba? Mostly kasi, if you notice at mga earthquake sa Bohol, I was there nag-volunteer pag-assist sa mga structures. Nga tanan nga nag-collapse building, either wala building permit or during construction wala engineer in charge, foreman lang or mga panday lang ako. So mo ito naton experience nga again kuanta yan again revise na naton so nga NECP or National Structural Code of the Philippines. Maski na naton design sa aton so nga wind load sa mga roofing because of Yolanda na iba na naton mga design parameters. Kasi mostly nagpapatindog wala plano, di ba? Especially kung mga residential building la. So, ano ba aware, ano ba di aware, ano ba yon man plano, permado sa engineer, but during construction wala engineer, nga iba ang pag-construct ngayon nag-supervise ng engineer kay mag-aram sa sa mga sizes sa steel bars, sa mga insulta nga anchorage, usually matindog kolong, tapos yung halubak nga wool, wala ito ng anchorage, diri digkit, wala mga dowels and sugad na, which is very important. So, ang National Building Code, ang purpose niya is to regulate the construction ng tanan nga vertical, even horizontal structures to make sure nga sa design pala, kay masabit ng sa plano, gin-evaluate ito namon, as well as an fire safety. So, part sa evaluation ng aton Bureau of Fire Protection, kung yun ba mga fire exit, mga siton, mga firewall required kung sagad mo yung property. So, ang safety sa nagpapatindog, sa ma-occupy, yan si ang public nga nalabay sa mga structures. Mo ito natin din-regulate. Nagkamayada ba sing may mga mga residential nga pasaway nga diri nasa Damo itong sira. So, insusuratan tayo itong sira. Kasi pala nga usually nagiging problema kung wala building permit and boundary. Kasi kung nag-secure sa building permit, ay manak engineer, hingo ko ito naman kung nahin, muhon nira. So dapat di ka maglahos. Usually, iba nagpapatindog wala pa permit, may na problema sa boundary. At ito na, masama ko na kay yung pabarangay na, tapos pag di kaya sa barangay, makadigihapon sa amon, i-indoor sa kapitan kung di kaya. Ayuson. So, usually nagiging problema, di ba?
Engineer, any statement regarding naman sa drainage system dito sa ato sa Katarman kay danay dito lang oran Baha ng bahan nagbabaha dayon. Okay, mo lang ikinuan sa mga barangay officials kunta nga ang pagdiklaging sa mga canals kanra naman kunta responsibilidad. Kay sa amon experience nga tanan nga nagbaba nga area nga papa-inspect nga ni puno sa lagay, puno na sa basura. yung mga botilya sa impilite, mga mineral water nga dito pinanhulog talaga. So, yaon man mga ibang barangay officials nga nagsisivak na la sira, ay ibang man naghinulad na talaga sa munisipyo. Ano? Kuan, yung kami sinong gin-allocate every year for the maintenance, pero ito na pundo di rin makaya kay we have 22 barangay sa poblasyon, ano, sa pagdiklaging na tanan. Maskin sa public market na imod man niyo, kaya ang ibang ato dito kuan mga occupants sa ato public market ang mga base nga kinagod ginuhulog sa drainage, maskin itong kada adlaw pag sinugaron niyo pag wala na kayo talaga mga plastic, cellophane, mga dunot nga vegetables na dito na pinuhulog. So mo itong nga actually sufficient kada naton kuan ato drainage kaya lang diri na maintain sa mga naitutungdan ng barangay. Before COVID, yung pamagami sa Dupondo, sa maintenance, nagkuha kami hire labor, kami na mismo napaligtas itong tapos mga takop nga sa drainage nga nagkakawakay, kay nawakay, yung paparakuan ta niya radok do kay dito sa ranag pipilak basura. Dani yung mga plastic bag pang puno sa basura. Nano po ang role sa iyo opisina sa na didit bahin sa COVID-19? Okay, kami sa engineering gintas kami pag-inspect si pag-establish na natin mga isolation facility. So kung yun na-identified ang IATF nga isolation facility para sa Miaris Kuan, gin-inspect ito namon, gin-repair ang mga toilet, mga electrical, nga tanan, to make sure nga komportable man na itong mga kuan, ilisay nga si ROF, sugad ka. So kung ano mga kulangan dida sa iyo nga identified nga kuan, yung repair ka ito. Tapos ang maintenance, sa ito nga function namon naging kuan sa IATF. Ikaduha, ang pag-disinfect sa mga establishment, ano, maupay man kay datong Bureau of Fire. So sa disinfection, kami sa Bureau of Fire, gintutungan namon ang mga establishment nga nagpapa-inspect, free ito, nagpapa-disinfect, libre ito sa Katarman na like sa mga lugar na may bayad ito. Ikatulo at pag-inspection sa mga balay sa ilisay nga nagpapa-home quarantine, ano, ROF. So medyo panggod talaga anak ko mga tao na dani Saturday Sundays dani nga ikatulo po gabi yung pa nagpapa-inspect, yung pa nagpapa-disinfect. Tapos on call ako, electrician nga si plumber, oy naparungan sa Miharis 1, naparungan wala tubig sa kuan. So halos 24 hours na akong dito staff. Maliban sa repair, maliban sa ito nga on call, naman kakayon ba kita sa mga reminders ito no mga adto dito nga na-star kay kung di man hinugad ano nga dito sa ibang nga bungto, sa ibang nga lugar nga pagbayai sa eskwelahan pinanwakayan ang mga role itong sa natong ison nga CIU managers, ano. So kada isolation facility ta yon kitong designate nga manager. So ito ng mga butang ipakianan mo kanya itong nila role, ano. So kung may problema la sa electrical, sa plumbing or sa nanunuran, roofing or kung ano pa din problema, kami sa nasulod pag-repair. Pero sa mga ilisay nga tanan nila yung kit manager sa ito nag-briefing even before sila i-admit nga to siton or i-accept gin-briefing itong sila yung lagot talaga mga tao nga medyo matigyan. Engineer, pangutan ako lang pira yan nga project na ihatag tigang sa provincial government kani sa buong Tusan Katarman. Direct sa makabagaw kung pira nga project kay ani ba gin-coordinate na sa amon, ani ba di-coordinated. So, I do not know exactly kung anong mga projects ang doon. Usually, kasi waray manggod kit sa kanan munisipyo nga request ng project. Ang mga barangay sa Lugyaon, directly sa provincial government. Ito nga dani, di kami naibabaro nga nag-implement na yan dito.
Pero yung kita na sa mga major project and construction of Pulangi Liberty Farm to Market Road na natikangan na I think 2 months ago. The initiative came from LGU Katarman. Kami naging sa plano originally. Kami dito nag-conduct sa public hearing at tanan sa mga again sa road right of way kami sila facilitate. Siguro nagkaroon nila sa revision sa plano sa Provincial Engineering Office. Tapos sa Ramanta nag-implement sa project.